Hello guys, magandang araw sa atin lahat. Sa video na to may bubukas tayo ng isang extreme professional amplifier. Ayan. Extreme professional amplifier. Ito nga ating kabayang si Manny Pacquiao, siya naka front dito. Siya promote nitong bagong gawa na extreme amplifier. So sa loob, alamin natin kung ano ang meron, kung ano ang meron sa labas, siya nga bang nasa loob. So muli, sabi ko mga kababayan, sabi nga ng iba ay unbox. So tayo naman, magbubukas tayo ng amplifier. Ang pangalan nito ay Extreme Professional Amplifier. Okay, so start tayong magbukas. Pero bago natin buksan to guys, ito pakita ko niya muna sa inyo ano meron na pinapa-introduce kilala sa atin. Anong klaseng amplifier ito? Ito guys, extreme amplifier with PL speaker. So sa mali sabi, dalawang box ito, dalawang kahon itong nasa loob. Isang speaker at saka isang main amplifier. So sa amplifier na to ay meron siyang FM radio, may SD card, may Bluetooth, mayroon siyang bass na 10x2. So ayan, hindi ko na mabanggit at ito ipapakita ko na lang. So yan ang kanyang mga option, anong meron sa amplifier na to. Kaya alamin na natin. So magbukas na tayo. Dito natin hiwain. So ngayon guys, gamit itong gunting na to. Ito ngayon ang magbubukas. Hiwain natin. Tapos dito. Bakit hindi naman masyadong scotch tapes. Ayan. Dito. Yes. Ayan. So ayan din ang naman. So para makita lahat, ilabas natin ito. Dito sa ibabaw guys, nakikita na natin ito isiman natin itong foam. At nakikita na natin ito yung jack cable. Ayan, tapos ito manual nya. Ayan guys, customer warranty. Ayan, so ito mamaya bubuksan pa rin natin ito. Ano meron, lagay natin dyan. At ang sunod is ito, naka-plastic. Plastic. Ito may pompa. At ito pa, may plastic lang. So ayan na. So tama nga, dalawang kahon. Isang speaker lang, saka ito ang main amplifier. Para malinaw at makita natin lahat, labas natin siya sa kahon. So guys, labas na natin ha. Isa, una natin labas ang speaker. Ayan, speaker lang siya. Ayan, so isa. At ang pangalawa ay ang main amplifier. Oh. Ayan ang sa likod niya. Ayan guys, ayan ang sa likod niya. At ang harap, pareho lang din. Harap. At ang sa ibabaw niya, dito guys ang lahat ng mga function button, volume, equalizer. So ayan na guys yung kabuuan ng amplifier sound system natin galing dun sa box. So dalawang ang box isang speaker lang saka isang main amplifier. So ang sunod natin gagawin is patutugtugin natin kung ano ang quality ng tugtog niya. At ang loob, tingnan natin, sabay i-plug na natin. So sa likod, ang nandito ay ito yung input, to yung sound. Dito ang pasok, input. At itong sa lugar na to ay ang para sa speaker extension. Yun na nga dito natin ikabit. Itong isa. Ito meron siyang extension wire.
Ito. So ito siya. Dito natin siya ikabit. Ayan. May black at may pula. Ganun din naman sa wire. Dapat kasi color coding din. So ngayon, ang sunod natin gagawin ay kabit natin yung speaker. So ayan na siya guys, nakakabit na. So ayan na. So ang sunod nating step is i-power on yung kable na ito. Dito natin siya ipasok sa ating power source, ang outlet, i-plug. Ayan. So next is power on switch. Yun, nag sound siya. So lipat tayo dun sa harap kasi nandun yung kanyang ibang mga push button. Ayan na guys, so nag-iilaw siya. So dalawang ilaw. Off natin ulit ha, para makita natin ano ang nagiging galaw niya. So pag i-off natin, yun, nawawala. So power on, yun. Yun ang kanyang, ayan na. So sunod ay patunogin natin. So ayan na guys, ang ating sunod na gagawin ay patunogin natin yung microphone dito. Mag mic test. Ito, mic test tayo. Plug microphone. Ito ang plug niya. So plug natin siya dito sa bandang kaliwa kasi nandito yung kanyang butas. Ito guys, so ito yung butas niya for mic 1 at saka mic 2. Mic 1, mic 2. So ang gagamitin natin is mic 1. Plug. At mic test. Hello, mic. Hello. Hello. Mahina. Volume. Kailangan ng volume. Hello. Hello, mic. Ayan. Hello. Ayan guys. Hello, mic test. Hello, mic test. Ayan yung ating kababayan na si Manny Pacquiao. Siya kasi ang nagpapromote nito. Extreme mic. Extreme mic. Ito naman kanya is extreme amplifier. So ayan guys. Tumunog. Okay, hello mic. Ayan, hello mic. Hello mic test. So ayan, gumagana guys. Ilipan natin sa isang butas para masubok natin kung lahat is gumagana na siya. Hello mic. So, lipat natin sa isang butas. Ito yung mic 2. Mic 2. O, ayan. Okay. Good. Magana. And, okay. Feedback ang mic. So, solve ang microphone. So, next is patutugtugin natin. Ang gagamitin natin guys bilang source ng ating sound ay itong aming smart TV. So ilagay natin siya sa YouTube para may maganda tayong sound. So click remote. Ayan siya. So ang option natin dyan is YouTube. So click YouTube. Ayan guys, YouTube na yung aming smart TV. So ang next nyan, mag-open tayo ng isang sound. At doon tayo mag-open sa isang sound na walang copyright. Doon tayo kukuha sa aking channel. Dahil yun prove na yun na wala talagang copyright yan. So ang channel ko guys, pwede nyo panoorin na rin nyo at pakisubscribe na rin. Ayan guys, Felix More TV. So please subscribe at saka pakisipa na lang yung atong mga bell dyan para mayroon naman tayong pagsama-samahan hanggang sa sunod na video na ating i-upload. Huwag niyo kalimutan guys, the Felix More TV, yan ang ating channel dyan. So dito tayo kukuha ng source ng ating sound. So click. Yan, ang ating patutugtugin ay si Lord Soriano. Meron na siyang sound dito guys. Ayan si Lord.
Yan. Yung sound niya guys, sound lang nang galing ng aming smart TV. So, yung sound na yan, yan ang ating i-input dito sa ating amplifier dito. Pasok natin siya dito. So, from smart TV, siya nga pala, itong aming smart TV is gumagamit kami ng optical cable para magkaroon siya ng jack. So dahil meron siyang optical cable, meron na siyang jack cable naman. Para mula rito, ito ang gagamitin natin para papasok naman siya dito sa ating input ng amplifier. Next move natin is ating i-plug ang jack na ito. So plug natin guys dito siya sa input. Yan. So para tumugtog, natural, i-on. Push on power. So ang sunod nating gagawin ay patutugtugin na natin. So yan guys, mula doon sa aming smart TV, mag-out siya dito sa optical cable na to via jack cable dito. Input naman siya sa likod ng ating amplifier sound system. Music. Ayan. Okay, volume natin. Okay. Ayan. So, hold. Tumatugtog. Ayan. I-double check natin guys ha. Yan, mula dito sa aming smart TV, yan ang sound niya. So pwede na tayo mag-karaoke gamit nitong smart TV at ang amplifier na bago nating na-install. So double check ha, kung ito bang music nandun din ba sa amplifier. Yan siya guys oh. Okay, so ang gagawin natin ngayon para mag-karaoke tayo, hinaan natin si Lord. Yan, hinaan. O, hinaan na siya. Ilipat natin yung sound niya dito sa amplifier. Volume. Oh, ayan. Okay na. Parang tumitigil na yun eh. Can you feel how it's hurting? Won't you please bring me back your love for me? So, okay. Mayroon na siyang output ng ating sound. Pero mayroon pa tayong ibang gagawin kasi itong aming amplifier na nabili namin sa isang appliance mall ay mayroon siyang blinker, lights blinker. So double check natin kung bakit nawala. Itong extreme amplifier na to ay ito nagbi-blink ito eh. Mayroon siyang ilaw habang tumutugtog. Ayan, kagaya nito isa. So try lang natin, mga sandali lang, hindi natin tutudo kasi ano ngayon eh, araw nang may nagmo-module online class. Kasi pagka mga working days, bawal ang magpatugtog ng malakas. So yan ang regulasyon namin sa aming bayan, mga kababayan din. So dahil kumakanta si Lord Soriano, lakasan natin ng kaunti hanggang sa makita natin yung kanyang blink. Kasi nagbi-blink, may ilaw dito nagbi-blink siya eh. Lakasan natin ng sandali, balik natin sa minimum kasi bawal nga magpalakas tugtog ngayon eh. Ayan guys oh. So yan lang, hindi natin pwede itodo permi kasi baka masita tayo ni barangay. So okay na tayo dyan. So muli, ang ating source ng sound dito sa aming smart TV. Ayan o, si Lord Soriano yan, kumakanta na yan. Ayan. So magmula dyan sa aming smart TV,
nag-out siya dyan. Ayun guys, nag-out siya dyan. Tapos input naman siya dito. At ang kinalabasan, ito na siya. Oh, yan oh. Yan siya guys oh. Tapos nagbiblink yan pag nakatodo. Okay. So solve na tayo dyan. At ang sunod natin na titingnan ay yung kanyang manual. Ano pa bang ibang extra? So dito guys, mayroon siyang isinama na manual operating instruction. Tingnan lang ninyo yung kanyang instruction, mayroon nakalagay dito. Ayan, front panel instruction. So mayroong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, etc. at saka etc. Guys, mayroon siyang customer warranty card. Kung magka-problema tayo dyan, mayroon siyang warranty at pwedeng palit unit. Tapos may pinapasubra dito na ano, jack, RCE jack. Ayan, doon dito panggamit natin para sa input naman dito sa likod. Wala naman tayong masabi at maganda naman kanyang performance. Na try natin ulit yung kanyang microphone. Ayan, microphone. Hello, mic test. Ayan. Yan. Hello, mic test. Ayan kayo. Okay na, no? Hello, mic test. So, solve na tayo. Pwede pala kasi at yung kanyang sound sa mic. May volume to be. Hello, mic test. 1, 2, 3, mic test. Okay, ito na. So solve na tayo dyan mga guys. At hanggang dito na lang. At wala naman tayong masabi sa ating bagong bili na sound system amplifier. Ng pangalan ay Extreme. Ayan, Extreme na pinapapromote ni kabayan natin si Sir Manny Pacquiao. So hanggang dito na lang guys at salamat. Magandang araw sa inyong lahat.